Ayan na siya oh. Ganda yung ginawa dyan sa may pinaka-pundasyon ng LRT2. Sana lahat lagyan ng ganyan oh. Yan oh. Pwede maglagay dyan ng ads. Pati rin doon oh. Hindi pa pala tapos to. Ito pa lang yung may semento. Uy, may semento na to oh. Tsaka dun sa may crane na yun, meron na rin. So dalawa na hinadagdag dito na mayroon ng slab. Ang taas pala nito. Sabi ko na may semento na. Napuringan na siya. Dito banda sa location natin, ito yung area o right of way ng NSCR. Ito, itong mga mayroong concrete dito na ito, nakasalansan, nakakamada. Alright, dito naman tayo sa may Magsaysay Boulevard. Yan. Light to moderate yung traffic dito. Ito yung Altora Market. Ano naman dito nakaparada. Tignan nyo yung halaman sa may gitna, sa may Center Island, diba? May habong na. Dahil yan sa para palaging umuulan ng hapon. Kaya ganyan yung itsura nya ngayon. Antayin natin hanggang mamulaklak yan. Ganda dyan sa may gitna nya, Center Island. Tapos ito naman yung tumawid dito sa may Santa Mesa. Ito, solidong solido to. Okay na dyan sa may gitna nya oh. Nilagyan ng tarpaulin. Ayos. Parang siya, dinikit lang. Kaya natin. Ayan na siya oh. Ganda yung ginawa dyan sa may pinaka-pundasyon ng LRT2. Sana lahat lagyan ng ganyan oh. Yan oh. Pwede maglagay dyan ng ads. Pati rin doon oh. Ayos. Ganda yung ginawa dyan. Ayan, pininturahan nila eh. Hindi ko sure kung pintura o dinikit lang yan. Kasi solidong solido. Ang ganda ng pagkagawa. Ayos. Tapos ito yung parte na sa may bahay dito na luma na tinanggal nila. Yan, ito. Yan sa may hinuhukayan nila. Ayan. Alright, tingnan natin to. Itong Paltok Street dito na ginagawa yung drainage. So, meron tong halaga na 11.3 million pesos. Tingnan natin kung saan na sila banda. Dito banda tapos na eh. Ayan. Nandun na yung nila, excavator. Dito na sila. Break time yata. Alas 10 na. Dito tayo. Hanggang dito pa lang sila. Dito pa lang yung natapos. Yan dito. Ito naman yung parte ng NSCR right of way. Itong bandang kaliwa. Yan. Tinatapos na to para ito siguro ay malapit ang lagyan ng bakod din. Yan. Hanggang dito to sa may Magsaysay. Alright, so tayo sa kabila. Yan o yung mga halaman sa gitna. Yan o, yabong na yan. Kung umulaklak yan, ganda tingnan yan. Alright, ito naman yung eastbound going Cubao. At ito yung ginagawang drainage dito. Hindi pa pala tapos to. Ito pa lang yung may semento.
Yan, dito pa lang. Ito. Tsaka may mga ginagawa silang hukay din dito, malapit sa intersection. Ayan o. Ito yun. Sayang yung ginawang semento dito. Itong kalsada dito sa parte na to, binungkal na naman. Wala pa pala dito sa kabila. Wala pang pintura. Halagyan din yan, sigurado. Ito naman yung nakatawid dito na girders. Tapos meron dito 4. Uy, may semento na to. Tsaka dun sa may crane na yon, meron na rin. So dalawa na hinadagdag dito na mayroon ng slab, concrete slab dito. Ito yung gate na wala pa, pero malapit-lapit na rin. Lagyan na ng lagyan na ng mga forma. So yan, tayo sa may bandang PUP. Tignan natin doon. Parang mukhang marami ng doon mga poste na nakatayo. Puntahan natin, let's go. Ayan, dito sa may tapat ng PUP. Ayan siya oh. Ang taas pala nito, Diyos ko Lord, yun oh. Sabi ko na, may semento na. Napuringan na siya. May puring na. 2 to, 3, 4. Tapos dito, itong 2 dito napuringan na rin. Grabe, ganda na to pagkatapos. Tapos dito may ginawa silang daanan ng mga estudyante. Kasi dito banda sa may kalsada ay talagang nabutas yata yung nawasa yung daanan ng tubig. Ito, grabe oh. Ayan natin. Oh, diba? Talagang klarong-klaro na dito. Aliwalas na. Tataas na ng mga itong mga poste na para sa connector oh. Ang taas. Ayan oh. Dito banda sa location natin, ito yung area ng right of way ng NSCR. Ito, itong mga mayroong concrete dito na nakasalansan, nakakamada. So yan, proceed tayo sa may bandang sa may double decker. Tignan natin doon. Wala kasing daanan doon sinaraduhan sa may Paco Santa Mesa Road, yung papunta doon sa may Quirino. Sinaraduhan nila. Ito mga rebar nila, lalaki. Mga rebar cage. Sana dito naman sa may tricycle station o paradahan ng mga tricycle. Dati maraming dyan mga nakabahambalang na mga kahoy, mga puno. Pero ngayon ay tinanggal na. Dito tayo sa may double decker. Ilang na lang to hanggang magsaysay. Ilang meters lang yan. Nasa 300 yata. Ito yung double decker di ba? Solidong solido. Ginagawa na doon yung pang-4 na double decker sa parte na yan, sa may papuntang Tulay. Ayan. Ito yung double decker nila. Ayan. Yan, so ipakita ko na lang sa inyo yung parte ng Paco station ng NSCR. Yan, ganyan siya. Wala pa naman dyan nagaganap na mga construction. Wala ring bakod pa. So totally pa lang yan, madamo yung area na yan. Alright, maraming salamat sa pagsama sa akin.
mula dun sa may Dimasalang hanggang dito. Thank you. God bless po sa ating lahat. Peace out.